Eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Andrew, 24 years old, isang tambalanistang nalilito sa aking kasarian at kung ano ba ang gagawin ko sa buhay. Nahihirapan ako sa sitwasyon ko ngayon kaya sana ay mabigyan nyo ako ng payo. Nung bata pa ako, sigurado ko sa kung ano ang gusto ko. Sa murang edad, pangarap ko na magkaasawa at magkaanak. Paglaki ko, nais kong bumuo ng sarili kong pamilya. Sa katunayan, 10 years old pa lang ako, nagkagusto na ako sa opposite sex. Grade 6 lang ako noon. Hindi kami magkaklase pero magkatabi ang classrooms namin. Masaya ako tuwing nakikita ko siya. Pakiramdam ko, gustong kumawala ng puso ko sa katawan ko sa sobrang excited. Gusto ko siyang maging girlfriend pero hindi pa daw siya ready na makipag-boyfriend. Wala naman akong nagawa kung hindi mahalin siya from a distance. Simula noon, kinalimutan ko muna ang pakikipagrelasyon. 18 years old na ako nang naisip kong sumubok ulit sa larangan ng pag-ibig. Nag-install ako ng dating app para makapaghanap agad ng swak sa panlasa ko. Babae naman talaga ang punteriya ko pero hindi ko maialis ang mga mata ko sa profile ng isang lalaki. Sa hindi ko maipaliwanag na kadahilanan, attracted ako. Sinubukan ko naman pigilan at hindi pansinin pero nag-chat siya kaya hindi ko na rin napigilan ang bugso ng aking damdamin. Nagsimula kaming mag-usap at hindi nagtagal, nagkita kami ng personal. Ang lakas ng kabog ng dibdib ko. Alam kong gustong gusto ko siya at nalilito ako kung tama ba ang nararamdaman ko. Nag-usap kami sa sasakyan niya. Hindi naman namin plinano ang mga sumunod na pakaganapan. Hindi namin pinag-uusapan. Walang nagaganap na tanungan, may nangyayari lang. Tuwing magkikita kami, palaging may nangyayari. Para bang it was the most natural thing to do. Sa tambalan sa ngayon, tinatanong ako ng pamilya ko kung bakit wala pa akong jowa. Bakit daw sa edad ko ngayon wala pa akong ipinapakilalang babae sa kanila? Paano kaya kung lalaki yung gusto kong ipakilala? Paano ko aaminin sa pamilya ko na bisexual ako? Natatakot ako na baka hindi nila ako matanggap. Maraming salamat sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Andrew. Hi, Andrew! Ang dami ko ng problema, dumagdag pa to. Charot. Wala araw-araw talaga araw-araw ay nagbibigay ng dagdag isipin.
Kalurky, diba? Hindi, pero syempre, pero kami naman po ay na-appreciate namin kapag kayo po ay nagsusumbong, nagtatanong ng tamang gawin. Hindi lang talaga kami sure kung tama yung sinasabi namin. Okay lang naman tanungan Ewan ba kami. namin sa inyo, no? Bakit lagi kayong naniniwala sa mga pinagsasabi namin? Ewan ko din. Puro mamaro lang naman Correct. kami. Chismis nga lang kadalasan, Chismis diba? lang naman ang mga dulot namin sa inyo di ba? Alam mo, hindi naman first time, Andrew, na may nag-message ng ganito sa amin. Oo. At hindi rin naman first time na sasabihin namin na ganun po talaga, importantatious para magkaroon ka ng kalayaan, kailangang i-express mo talaga ang iyong tunay na nararamdaman. Dalawa lang naman yan. It's either hindi mo i-express o i-express mo para isahan na lang na adjustment, ganyan, 'di ba? Pero pwede namang hindi. May mga iba talaga na up until the day that they die, hindi sila aamin, itatago lang nila ang lahat at choice nila 'yon. Choice nila yon, 'di ba? Na ayaw nilang mahusgahan sila ng ibang tao kaya itatago na lang nila ganun. At hindi din naman natin sila husgahan sa aspetong 'yan. Gusto nila ng ganun, hayaan na lang natin. So ikaw nasa sayo 'yan. O 'di ba? Hindi kami nakatulong. 'Di ba? Wala kami naiambag. Di ba? The decision is yours. Correct, not ours, 'di ba? Correct. Talagang lahat ng ginagawa po natin ay merong kaakibat na consequence, 'di ba? So kapag meron tayong niligawan na babae, may isang lalaki na may niligawan na babae, may consequence yan. Either magiging kayo or mababasted ka. Ngayon, ganyan din. Kung aamin ka sa iyong pamilya, kung ano talaga ang trip mo, may consequence yan. Pwedeng tanggapin or pwedeng hindi nila tanggapin, 'di ba? Pero ang important issues dito saan ka ba magiging masaya? Correct. Alin ba yung magpapaligaya sa iyo? Alin ba yung magbibigay sa ng katahimikan, kapayapaan, peace, joy, love and fortitude, 'di ba? Ganun. Totoo Alin? Alin doon? Ikaw ang makakasagot niyan, Kabisyo. Maaari nyo sa amin, sige, magbibigay lang kami ng konting pwedeng advice or konting tips. Pwede mong gamitin, pwede mong i-consider, or pwede mong hindi gamitin. Ang final na desisyon ay manggagaling sa'yo. Tama yun, no? Every time you make a decision, lagi siyang may consequences. Meron talaga So, tingnan mo ang magiging consequences kapag nag-decide ka na mag-out. Sabihin ito sa parents mo. So ano yung mga possibilities? Magugulat sila or hindi ka nila matatanggap or magagalit sila. Or lahat naman ito ay pwede nilang maramdaman. Or on the other hand, pwede din namang hindi na sila nagulat. 'Di ba? Parang kunyari na lang nagulat kami, 'di ba? Meron ako isang kaibigan na ganyan na parang ang tagal-tagal niyang pinaplano kung paano niya sasabihin sa magulang niya. Finally nasabi niya. Tapos sabi ang reaction talaga ng magulang was, kunyari na lang nagulat kami. Tapos nagtawanan na sila. Kasi pwede din ganun. Or matanggap nila ng ganun kabilis or maaaring wala lang din naman sa kanila. Correct. Happy sila kung ano yung magiging decision mo. 'Di ba? Yun yung mga consequences. Pag hindi mo sinabi, so forever ka ding nagtatanong. May ganyang effect sa isip mo na parang paano kaya? Ano to? Napapraning ka. 'Di ba? Kasi hindi ka makagalaw na maayos sa bahay ninyo. Parang iniisip mo lagi kung anong iniisip sa iyo ng mga magulang mo kahit wala naman talaga. Correct. May parang may pagmumulto in a way. So ikaw yung mamimili saan ka magiging happier, saan ka magiging makakahanap ng peace. Mas kakilala mo kasi you wanna share it or you wanna keep it. Totoo, mas kilala mo yung sarili mo Kaya kami ni partner, tinatanong lang namin yung tanong mo ulit, 'di ba? Babalik lang namin sa didil lang namin sa iyo ulit pabalik. True. Saan ka masaya, 'di ba? Sasabihin or hindi sasabihin. Diba? But you have to face the consequences kung ano man yung decision mo sa kalalabasan ng 'di ba ng mga kwento. ng storya mo. Well, alin doon, 'di ba? Hindi talaga kami makakasagot promise. Ang sa amin lang bibigyan ka namin ng mga scenario So kunyari, ang scenario hindi natanggap, di ko natanggap, di perfect. Bongga na, 'di ba? Go landi away, 'di ba? Pero kunyari ang scenaryo, ang eksena hindi natanggap. Lumayas ka dito, ganun. Mga ganyang klase mga eksena, boom. Pwedeng ang reaction mo would be pipilitin mo sila, naintindihin ka, or pwedeng lumalis ka din talaga.
May ganun, 'di ba? Totoo. Pwedeng yun yung mga nakikita nating ipe-play out mo sa utak mo eh. Pero alam mo, ito yung mga resulta ng overthinking. And kadalasan yung overthinking hindi naman daw talaga nangyayari, 'di ba? Ilang % of the time sa lahat ng kinakatakutan natin, hindi talaga nangyayari yung kinakatakutan natin. 'Di ba? May ganun eh. Parang piniplay sa utak natin. Pero sa totoo lang, hindi naman talaga tayo sure kung mangyayari at mangyayari. Minumulto ka lang. Gumagawa ka lang ng sarili mong multo. Tama. Pero ang katotohanan wala naman talaga. Kasi 'di ba tama yan eh. Kunyari, partner, gagawa tayo ng senaryo. Di dumagdag pala tayo sa overthinking. 'Di ba? So, hindi kami nakatulong. Kasi pwedeng i-act out natin sa utak natin. Kunyari, hindi ka tanggapin. Tapos palayasin ka. Mag-iisip ka na ngayon, saan ka titira? Mas importante ba talaga yung lalaki, relasyon, kaysa sa pagmamahal ng pamilya? Madami ka nang maiisip na ganun, pero hindi pa naman nangyari. 'Di ba? Paano mo nalaman kung mangyayari o hindi kung hindi mo susubukan? 'Di ba? Ang daling sabihin, correct. Ang dali for us na ba na sabihin, pero alam namin na mahirap gawin. Kasi kung madali lang 'to, di sana hindi ka na sumulat sa Maywagang Bornay. Pero ganun din, 'di ba? Piniplay mo lahat ng mga negative na scenario sa utak mo, pero hindi ka naman sure kung mangyayari talaga. 'Di ba? For all you know, tanggap nga. For all you know, okay lang sa kanila. Correct. Pwede rin natin i-consider dito yung edad niyong magmagulang. Ikaw at ang edad ng mga magulang mo. You are 24. So more likely your parents, ang edad nila ay early 40s or early 50s. Well, depende kung maagang lumande. Hindi natin man talaga masasabi. Sabi kayo nga, aga-aga niyo lumandi. Correct, di ba? Ito naman si nanay, para naman bago ng bago. Makahusgo naman sa akin. Baka judge naman. Pwede rin eh. Kasi hindi naman sa pag-ano, no, pasintabi po doon sa mga may edad. Kasi long gone are the days na talagang hinuhusgahan ang mga bakla, tinatali sa poste, di ba? At tinatakwil ng maraming tao. Pero ngayon hindi eh. Hindi na. Di ba yung inclusivity na tinatawag, malaking factor na siya ngayon. Tanggap sa maraming sitwasyon, tanggap sa maraming community kapag nalamang bakla or tomboy ka. Di ba? So hindi na po siya nakakagulat. So in this case, maaaring yung magulang mo kung nasa early 40s sila or early 50s, mas madali yung acceptance. Kasi hindi na sila nagugulat. Yes. Hindi na sila sinaunang tao sa madaling salita. Ang dami ng at ang dami niyang friends na ganyan. Oo, correct, malamang correct. nila. Alam mo ang magiging mo dyan, punto dito, lalong-lalo na alam mo, advantage kapag maraming kaibigan, yung mga magulang mo na nagganyan ng gender. Kasi pwede mong ibato sa kanila yun eh. Correct. Pagkaibigan, friends, mga anak din correct, nila. Oo. Sabi mo sa kanila, pagkaibigan okay lang, pag anak hindi. Oh. Yung mga tinuturo mo ha. Yung paano sasagot sa magulang. Hindi, pagpupunto lang. Kayo nga ganyan lumandi eh. Pagkaibigan okay lang, pag anak hindi. Hindi, pagpupunto lang. Kailangan gaganon yung linya mo ha. Verbatim. Huwag na nga ako. Hindi. Meron kasi ako kakilala na ganyan. Sobrang dami niya kasing kaibigan na Becky, Shiboli, ganyan. Ganon, ang dami. Tapos nung finally yung anak niya, umamin na Shiboli siya, yung anak, Shiboli, Shibumblebee. Ganon kasi mga tawag eh. Lumay yung tomboy partner. Shiboli na saka Shibumblebee. Ganon. O baka nga luma na nga si Bumblebee. Kung term na ginagamit, tibo eh. Oo, ganon. tibor siya. Di ba? Shibuli na pala ngayon. Shibuli siya ka. Si Bumblebee. Hindi na. Anyway, ano man ang tawag, di ba? Sa pagbakla, backlash pa yung naalala ko. Becky, ganyan. Ngayon, may mga iba ng tawag. Basta gano'n. Whatever it is, ganyan. So yung friend ko, umamin. So yun yung binalik sa kanya ng anak niya eh. Okay, sabi niya, okay lang sa'yo man na may mga kaibigan kang ganun, tuwang-tuwa ka, nakasama mo sila. Pero ako, hindi okay sa akin. Mas mabait, kasi yung pagkakasabi ko kanina parang maldita kasi. Alam mo, sobrang normal nga. Effortless. Parang maldita kasi, parang mabait naman. Yun yung totoo, natural lang. Natural lang yun eh. Hindi, mas maganda yun. Oo, yung mas kapanipaniwala. Pagkaibigan. Pero parang ganun, parang pagkaibigan okay lang.
'Di ba? Pag ibang tao okay lang, pag sariling anak hindi. Oy, ano yun mabigat parang ganun. na salita yun nung sinabi yun ng nung anak niya, parang ano rin siya, binuhusan din siya ng malimig na tubig. Sarili ko tong anak bakit hindi ko nga tatanggapin? Tanggap ko nga lahat ng mga kaibigan kong ganon. Correct. Parang ganyan. Yun yung sinasabi ko, advantage kung may mga kaibigan. Kung wala, edi ibang ano na lang, ibang taktika. Kasi pwedeng hindi rin partner, 'di ba? Pwedeng hindi naman ganun yung sitwasyon. Pero kung ganun yung sitwasyon, gamitin mo yung naging taktika ng anak ng kaibigan ko. It worked. Basta ang bottom line is, whatever it is, umamin. Kesa nag-overthink ka ng ano kayang sasabihin, ano kayang magiging reaction. Hindi mo lahat yan malalaman hanggat hindi mo talaga sasabihin. So in this case, sabihin mo na. Oo. Yun. Para magkaroon ng kapanatagan ng iyong kalooban at ang iyong kaisipan. Kung ano man yung magiging outcome, saka mo na harapin. At least nagawa mo na yung first step. Actually, ang mas concern ko pa nga dito yung yung mga eksena mo sa mga nakaka-date mo na walang tanong-tanong, ganap lang ng ganap. Mas concern ko pa nga yun Kasi hindi ka nagiging careful. Hindi kayo ha. Oo, at hindi kayo. Wala nang tanong-tanong. It's the most G lang ng G. Oo, doon pa ako mas parang nalulungkot na ganun na lang siya. Parang ordinaryo na lang yung you think of it as the most natural thing to do. Nang kahit hindi naman talaga kayo. Doon pa ako mas nalulurke 'di ba? So ayus mo din yun. Ayusin mo din yan. Wala na bang pag-value sa salitang relationship? Situationship na lang po ba talaga tayong lahat ngayon? 'Di ba? Wag kasi yung may mga batang, meron pang mga mas bata na na pag nakita nila yung mas matanda, yung pag kunyari ang anak ko ay Gen Alpha. 10 years old. So pag nakita niya yung Gen Z na ganyan, na puro situationship, paano na lang yung magiging effect dun sa mga Gen A? Membership. Di ba? Ang gulo-gulo na nga Sa totoo lang. Dati relationship, panahon natin. natin. Tapos ngayon situationship. Sila, membership na lang sila. Hindi totoo. Pwede kasing membership na lang, ibig sabihin, wala nang, ano na lang ako, member na lang ako. Diba? Diba, hindi na ganun kahalaga. Doon pa ako mas nag-focus actually dun sa kwento mo. Yun yung mas magandang bigyan ng DN na hindi dapat in-normalize. Yung ganung klase ng, kasi habit na yan. Correct. Isipin mo, every time na magkikita kayo, walang usap-usap. Walang usap-ulang tanong-tanong kung ano kayo. Tapos G lang ng G. Diba? Malay mo, kung ginagawa niya rin sa iba yun. Diba? Na wala ding usap-usap. Kasi wala namang walang label, walang niha-niho. Yes. Diba? G lang agad. Yun yung nakakatakot. So yung medyo bigyan mo ng tuon, bigyan mo ng pansin na teka, baka mas malito na dapat kong ayusin. At pag na-correct mo yun na hindi mo gagawin sa mga susunod na pagkakataon, then makita mo yung talagang tunay na preference mo. Yes. Hindi rin natin alam. Wala namang pang-judge kung may love ka sa kanya or mahanap mo pa rin o magkaroon ka ng iba pang preference. Wala namang judgment doon. Ang sinasabi lang natin, yung habit na pumapayag ka na may mangyari sa inyo nang wala lang. Ay nako, pag-usapan pa natin sa podcast yan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!